sa loob, pumapasok yung daga. Pinakagat niya yung dito. So ang problema po nito ay mahina mag-load ng tubig, kaya ang ginagawa po nila, minamanual na lang nila ang tubig, tinitimba para malagyan lang ng tubig para mag-start lang yung program. So ito na po, binuksan na po namin at tatanggalin namin ang solenoid valve para papalitan na lang po namin. Ito nga yun, no? Baka ito naputol na, no? Kaya kulang na yung sa digital nyo. Posible masira kagad yun, yung 7 segment na yun. Hindi mo tanggal ito eh. Sorry na. Sorry ha, tinagal. Ito lang. Saka na ka? So ito na po yung luma na tinanggal namin at papalitan namin siya ng segunda mano din. So ito na po yung segunda mano na ipapalit namin. Mas okay po ito kaysa dito sa luma. So sana ma-solve namin ang problema na ito. Wow, lakas. Ito. Ayan, lagay natin. Sandaliri ah. So ito po yung luma na tinanggal namin at may problema na po ito, mabagal mag-release ng tubig. Red ribbon yun, mahal yun. May puti lang bilhin mo, wag yung red. Pag napalitan yun, mabubuo yan ulit. Huwag na yan, hindi naman kailangan talaga yan. Bago na lang palitan. Lumakas na oh. Ikaw lang makakaalam nito. Mareklamo eh. Ikaw lang makakaalam nito kasi hindi kami naglalaba eh. Bilis! Bilisan mo! Bilisan mo! Oh, okay ka na dito sa malakas na tubig. Oh, mahina pa rin. Okay na. Ha? Ganyan siya. Ganyan siya. Kasi kaya ang hina talaga. Okay.